Mag-lotion muna tayo. Mag-lotion muna tayo bago aalis. Yan. Ang laki ng lotion ko, ha. Kasi marami kami gumagamit. Di ba, guys? Okay. Ayaw ba? Guys. Ito mo to, mag-lotion muna, guys. Para humuta, guys. Guys, si Iron, guys. Baho, guys. Aron mo ato ta sa mall. Humot na ba? Humot. Bakit yung mong nata? Hold up. Guys, pupunta ka ngayon sa Marcella Mall. Tingnan mo, guys. Aalis ako ngayon, nagkumpra. Kasi wala na kaming tindang load. Mag-lipstick muna tayo kahit dito lang sa bahay ang nakakita. Dito lang sa bahay ang nakakita ba. Mangungumpra ako ngayon sa Marcella Plaza. Guys, tara na! Guys, magsapatos muna ako, guys. Bago alis. Mag-fish mask. Ito ang sasakyan ko papuntang mall. Ako'y aalis na. Wow! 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 Layo ako, guys. Layo pa. Nag-load lang ako sandali. Nag-load. Sandali lang. Smart wallet. Ito yung palengke ng Kubuan Market. Pupunta ko sa Marcella. Ayan o. Ayan ang Marcella. Papasok ko dyan. Samahan mo ko, guys. Samahan mo kami. Guys, sabahan mo ko sa bibilhin. Suka lang naman ang bibilhin ko. Kasi kahapon pumunta ko sa Alcoraz. Nakalimutan ko bumili ng suka. Suka lang ang nakalimutan ko. Hindi ako nakabili. Kaya pagpasok ako ngayon,
suka dato. At Silver Swan. Kuha ako ng holiday corn beef. Holiday corn beef. Yan. Pancit Canton, bagong ano, repack ng Pancit Canton. Loya, loya. Bili usaha ni Doy. Ha? 14.50. Ha? Counter na ko guys. Counter na. Counter 7. Bayad na po guys. Bayad na. Mahoy! Itlog 200 isang tray. Large 200.